Okay, hi. Okay, good day. I am again Engineer Kiana Descarga, and I am here to discuss with you our topic on basic calculus continuity of a function. So, di ba, before diniscuss ko na sa inyo yung continuity saka discontinuity. Di ba may tatlo tayong types ng discontinuity. Meron tayong removable or whole discontinuity. Meron tayong infinite discontinuity, saka meron tayong jump discontinuity. Okay, for our week 5 and 6, ang i-discuss ko naman sa inyo is continuity of a function. Kailan ba natin masasabi na continuous ang isang function na given? And magpo-focus tayo mostly here sa mga piecewise function. So, ito yung ng example. So, function of x equals 20x minus 5 if x is less than 2. Tapos, x squared plus 31 kapag 2 is less than or equal to x less than 5. Okay? So, meron tayong tatlong steps na kailangan gawin para masabi natin na continuous ang isang function. Continuous ang isang function. So, we have here 20x minus 5. Okay, wait lang. Ano tayo ng word? So, ito yung function natin. Equals. Okay, piecewise function tayo. 20x minus 5 if x is less than 2. And then we have x squared plus 31 kapag x is 2 pala, sorry, is less than or equal to x less than 5. So, yan yung function. Alamin natin siya kung continuous ba siya or hindi. So, the first step, okay, alamin natin kung continuous ba siya. Is the function, so ito yung pinakatanong na sasagutin natin. Is the function continuous at x equals 2? So, yung first step natin, alin dyan yung may interval na ang x natin ay equal sa 2. So, may dalawa tayong pagpipilian. X is less than 2, saka 2 is less than or equal to x less than 5. So, alin dyan yung may interval na x equals 2? So, mapapansin nyo, ito yun. Bakit sir, wala naman po kami dyan nakikita na x equals 2? Na yun, no, sa una, 2 is less than or equal to x. So, meron siyang less than or equal. Ibig sabihin, 2 is equal to x. So, yun yung interval na hinahanap natin. And then, tingnan natin yung function na katumbas niya, x squared plus 31. Isulat natin yung x squared plus 31. And then, kung ano yung value ng x, ang x natin dito ay 2, substitute natin siya dun sa function. So, yung x squared, magiging siyang 2 squared plus 31, 4 plus 31 equals 5. So, ito yung first step natin. Ang nakuha natin ay 5. For our second step naman, ito yung susundan natin. Okay, wait lang. Yung limit nung sa left function, saka yung sa right function, ganito siya. Burahin ko muna ha, bali nasa second step na tayo. So, alamin natin, di ba ang hinanap natin kanina ay x equals 2. Ngayon naman, alamin natin yung limit as x approaches to the left. So, ito yung mga values ng function na mas mababa sa 2. So, paano natin siya sabihin? X is less than 2. Okay? So, di ba ito yung, sulat ko muna yung given na.
Bali, meron tayo 20x minus 5. X is less than 2. Saka meron tayo x squared plus 31. Okay. 2 is less than or equal to x. Okay, so 5. So, hanapin natin yung limit ng x na nag-approach sa 2 from the left side. Ibig sabihin, ito yung mga values ng x na mas mababa sa 2. So, kung i-convert natin yun into an interval, ito yun. X is less than 2. So, ang function na gagamitin natin ay 20x minus 5. Okay? And then, i-compute din natin, sa second step pa rin tayo, yung limit ng x as x approaches 2. From the right naman, ito yung mga values ng x na mas mataas sa 2. Okay? So, kung makikita nyo, ito yun. 2 is less than x or x is greater than 2. So, ang function naman na gagamitin natin dito ay x squared plus 30. So, ang goal natin dito sa second step, kailangan itong part na to, saka itong part na to, kapag kinumpute natin yan, kailangan same yung sila ng sagot. So, 20x minus 5, i-substitute lang natin yung 2. 20 times 2 minus 5 equals 40 minus 5 is 35. And then x squared plus 31, 2 squared plus 31 equals 4 plus 31, 35. So, mapapansin nyo, pareho sila ng sagot. So, therefore, nasatisfy yung ating second step. Okay? Kailangan same sila ng sagot. Kapag hindi sila nag-same ng sagot, halimbawa, dito sa part na to, ang nakuha nyo ay 35. Ang nakuha nyo naman sa pangalawa ay 36. Ibig sabihin, hindi niya nasatisfy yung mga kailangang requirements. Ibig sabihin, hindi continuous yung function niya. Not continuous. Okay? Pero kapag same sila ng sagot, diretso tayo hanggang third step. Pero kung dito pa lang sa second step ay hindi na nasatisfy yung requirement, okay? Tigil na kayo, huwag na kayong mag-proceed sa third step kasi hindi na continuous yung inyong function. So, para sa third step naman, di ba may na-compute tayo sa first step? Ang na-compute natin ay 35. Tapos sa second step, may na-compute din tayo, di ba? Ito yung 35 equals 35. Kailangan daw yung sagot natin sa first step must be equal to the answer natin with the second step. So, yung sagot natin sa first step ay 35. Kanina, yung sinolve natin. Tapos, sagot din natin sa pangalawang step ay 35. Since nag-equal sila, therefore, the function is continuous at x equals 2. Okay? So, that is how we are able to answer if a function is continuous or not. So, first step, kailangan magkatulad siya ng sagot natin sa second step. Okay? Pero sa second step, kung hindi nagpareho yung sagot mo dun sa limit as x approaches from the left, saka as x approaches from the right, okay, itigil mo na, huwag ka nang dumiretso sa third step kasi hindi na continuous yung function. Ang magiging sagot mo na agad ay the function is not continuous at x equals 2. Okay? So, tingnan ulit natin yung answer sheet nyo. Is the function continuous at x equals 3? Okay? So, ang una nating step, di ba? So, at x equals 3. So, yung first step natin, continuous at x equals 3, di ba? So, hanapin natin sa interval, ano dyan yung may x equals 3. So, kung mapapansin nyo, itong pangalawa,
3 is less than or equal to x. So, x equals 3 yan. So, ang kukopyahin natin na function ay x cubed minus 2. And then, i-substitute natin yung value ng 3. Bali, 3 cubed minus 2 equals 27 minus 5 equals 25. So, yan yung first step. Sa second step, may dalawa tayong isosolve dito. Limit as x approaches, okay, as x approaches 3 from the right, from the left, ito yung lahat ng values ng x na mas mababa sa 3. So, x is less than 3. So, ito yun, yung 10x minus 5. Okay, ito yung 10x minus 5. So, yun yung isusulat natin. And then limit as x approaches 3 from the right. Ito naman yung mga values ng x na mas mataas sa 3. So, ito yun. 3 is less than x or x is greater than 3. So, ang function na isusulat natin ay x cubed minus 2 dahil yun yung katapat niya. And then, we will solve the limits of these two equations or these two limits. So, isa-substitute lang natin sa x yung 3. So, 10 times 3 minus 5 and then 27 kasi 3 cube siya. So, 3 cube minus 2. So, ang sagot dito pareho ay 25. Since pareho sila, okay, check natin yung second step. And then for our third step, kailangan magkapareho yung sagot natin sa first step saka sa second step. Ang nakuha natin sagot sa first step ay 25, ang nakuha natin sagot sa second step ay 25. So, equal silang dalawa. Therefore, the function is continuous at x equals 3. So, to answer the question in number 1, is the function continuous at x equals 3? Yes, the function is continuous at x equals 3. Okay. So, same lang yung gagawin nyo sa number 2 and sa number 3. Ito naman, kapag ganito ang problem, bali, function natin is piecewise function, cx plus 10, x is less than 4. Kapag naman 10x plus 2c, ang interval natin ay x is greater than or equal to 4. Ang gagawin nyo dyan, tinatanong kasi dito, ano yung value ng c? Kung saan magiging continuous yung ating function. So, ang gagawin nyo dyan, di ba meron tayong cx plus 10? I-equate nyo lang siya sa 10x plus 2c. Tapos ang hahanapin natin dito na value ay c. C yung nawawala. Kasi may isa-substitute tayo dyan sa x, which is yung 4. So, magiging siyang, isa-substitute natin yung 4 sa x. C times 4 plus 10 equals 10 times 4 plus 2c. So, C4 is 4c plus 10 equals 40 plus 2c. Yung 2c, dalhin nyo sa kabila, magiging siyang 4c minus 2c equals 40 minus 10 is 30. So, 4c minus 2c equals 2c equals 30. Divide both sides of the equation by 2. Makukuha natin sagot ay 15. So, the value of c is 15. Okay? Ito, answer the following problem. Show your solution and box the final answer. So, cx minus 10. Okay, try natin sagutin. Cx minus 10 equals 10x minus 2c. Ang isa-substitute natin sa x ay 2. So, balik, c times 2 minus 10 equals 10 times 2 minus 2c. 2c minus 10 equals 20 minus 2c. Pag nilipat natin yung 2c sa kabila, magiging siyang 2c plus 2c. Yung negative, magiging siyang positive. Then 20 plus 10. So, bali mayroon tayong 4c equals 10. Divide both sides by 4. Ang magiging sagot natin ay c equals 15 over 2. So, ito yung value ng c na hinahangad para sa number 4. Para naman sa number 5,
Bali, Cx equals negative 3Cx plus 12. So, same lang din, i-substitute nyo itong value ng x na 3. C times 3 equals negative 3C times 3 plus 12. 3C equals negative 3 times 3 is negative 9C plus 12. 3C plus 9C, lipat natin yung negative 9C, maging siyang positive 9C equals 12. Magkakaroon tayo dyan ng 3C plus 9C, 12C equals 12. Divide both sides by 12. Ang sagot natin ay 1. So, ito yung value na hinahanap sa 5. For number 6, same lang din. Cx plus 5 equals 5Cx plus 20. And then, x equals 4. C times 4 plus 5 equals 5C times 4 plus 20. C4 is 4C plus 5 equals 20C plus 20. Bali, 4C minus 20C, ililipat mo yung 20C sa kabila, and then ililipat mo yung 5 sa kabila, 20 minus 5. So, the answer will be negative 16C, kasi 4C minus 20C is negative 16C, equals 15. So, the answer for divide both sides by 16, bali C equals negative 15 over 16. Okay. 5 times 4, 20C, 20. So, that's about it. Yun na yung magiging solution na ipapakita nyo sa ating week 4 to 5 week 5 to 6 ng basic calculus. Okay. Bye.